What is up mga katropa? So, for today's vlog is hindi muna tayo magkatatarantaduhan guys dahil talagang crisis ngayon. So, isa sa aking fact na nabasahan ngayong update na ito is talagang makikita nyo na this is a sad thing. Wala muna tayong, hindi ako nag-video ngayon para magpatawa sa inyo guys. This is serious thing. Ito ay yung values natin na mga Pilipino ay muling talagang galing pa sa ninunod natin, no? Hindi natin maiwasan eh. Tingnan nyo naman yung history ni Magellan. Makikita nyo doon kung paano niya iniligtas ang kanyang bayan na Mactan sa mga Kastila na kahit mahirap sa kanya na iasa ang kanyang buhay para sa mga tao na nasa sukupan niya, is talagang ibinuhis niya ang buhay niya ito. Pero anong isinukli ng mga tao sa kanya? Kamatayan lang din. Ang kanyang mga iniligtas sadyang pinatay din siya. Akalain nyo yun? Ito pa yung hindi talaga makakalimutan, yung Andres Bonifacio at Juan Luna. Sila yung mga tanyag na mga heroes natin guys, na kung hindi lang naisulat yung mga buhay nila, hindi natin malalaman kung anong mga isinakripisyo nila para sa ating bayan. Tinaya nilang yung buhay nila. At ngayon naman, umuulit na naman tayo sa ating mga ginagawa. Hindi na naman natin ito na napipigilan na yung mga heroes natin isadyang pinapaalis natin. Ito ang nabasahan ko sa update ng COVID. Yes, this is the main problem sa ating ngayon. Nandito na nga tayo na ginagawa na ng government na ilagay tayo sa isang community lockdown or community lockdown nga. Hindi tayo pwedeng lumabas. Yes, it's true. Pwede natin yung gawin. Madali lang yun. Pero, yung masakit na part, guys, yung mga health workers, sila na ngayong tinataya ang buhay. Sila pa ang ating tinatakwil. Ano kayo? Ako, for me, kahit hindi ako health worker, I will welcome him. Isa akong driver. I can ihatid ko sila sa hospital kahit wala akong mask. Because I know for myself, they are my hero and I need to support them. Kayo guys, kung sino mang yung mga taong nandidiri sa mga health workers, pagdirihan nyo rin sarili nyo. Sila yung mga taong binubuhis ang buhay para sa ating lahat. Huwag natin tong inaalipusta sila. Dahilan sa natatakot tayo, dahilan sa pera na kailangan nating ma-earn, na mawawala yung mga borders ng mga bahay dahil may mga nurses na naka-boarding sa inyong bahay. Yun lang ba ang iniisip nyo, yung pera? Huwag kayong ganyan guys. Health natin yung lahat. Hindi ko tong ginagawa itong video na to para sa aking pa-famous. Hindi ako pa-famous guys. Makikita nyo sa YouTube ko na yung subscribers ko is maliit lang. Pero gusto ko lang may sabi sa inyong lahat. Huwag nating ganituhin ang ating mga health workers guys. Dahil sila yung tinataya yung buhay para sa ating lahat. Para hindi magkahawa-hawaan tayong lahat. Walang ma-minimize yung casualty. Yun lang guys. Talagang it's a big problem guys. Yung values natin inapasa-pasa na sa ating mga ninuno.
tingnan nyo naman. At ngayon na naghihirap na nga, o yung ang tired na yung mga health workers, pinapalayas pa sila sa kanilang mga bahay. Na, guys, think of this. Kung wala sila, sino ang tutulong sa atin? Kung wala sila, sino ang tutulong sa may sakit ng COVID? Kung wala sila, kakalat itong mga virus na ito. Tangin na. Sensya na, hindi ko mapigilang makapagmura dahil sa ginagawa ng ating mga kababayan. Pwera lang sa mga bukas ang loob yung iba kasi ang selfish nyo talaga. Ako kung health worker lang ako, ibubuhis ko lang din yung buhay ko Ako driver ako. Yes, tricycle driver ako. Kung pwede lang sana ihatid ko sila sa hospital kahit ako wala pa akong mask. YouTuber din ako. I know. Kahit hindi ako health worker, mafe-feel ko talaga yung feeling na ipapalayo ka, hindi ka i-welcome dahil lang sa nag-serve ka sa sarili mong bayan. Ano to? Gaguhan? So guys, gusto ko lang sanang malaman nyo guys na hindi ako nagpapa-famous lang sa video na ito. Gusto ko lang sanang malaman nyo na wag nating alipustahin yung mga health workers dahil sila yung mga taong nagbuhis ng buhay para inilagay yung buhay nila para lang sa ating mga safety. Wag tayong ganyang mga selfish. Wag tayong maging selfish, guys. So, pasensya na sa mga pero I know ilang mga selfish tayo, guys, pero let us welcome them na kahit ganun ang danger na ginagawa nila, let us inspire them na gawin ang lahat para hindi lang sila ma-lose hope dahil ginagawa nilang lahat para lang hindi kumalat ito. So guys, let this be a lesson, guys. Ilang generation na ang paulit na yung mga heroes natin is tinatakwil natin. Let this be a reason na kahit katiting man lang, let us support them. Dahil ginagawa nilang lahat para maging safe yung bayan natin, maging safe yung tao, maging safe kayo, maging safe tayo. Guys, tayo yung sinisave nila, hindi yung sarili nila, tayo. So, let this be a lesson, guys. Thank you sa pag-watch. Kahit wag na kayong mag-subscribe sa aking channel, kahit wag na kayong mag-like nitong video na to, kahit wala na, basta ang gusto ko lang sana is malaman nyo, guys, na let us welcome them, na let us inspire them na to work hard, na upang ma-motivate natin sila na wag mag-lose hope dahil sila lang yung mga taong nagbuhis ng buhay para sa ating lahat. So, thank you, guys. Health workers, I salute you very much. Kahit hindi ako naka-uniform, driver lang kasi ako, I salute you, guys. I salute you. Thank you so much for making us safe, guys. Thank you so much, dear health workers. Thank you. I always pray for you, guys. I'm sorry. Thank you, guys.